Di ba? Nakadis sa pagpapagod. Oo. Okay rin. Kilian Dilinis mo sa kanyang ganyan. Laki ng balik mo. Kaya nga. Oh? Tutor na. Kasi first time. Kung mabalik mo. Ganyan ang tataas yung ano baby mo. Pag magbawasan sa nine, Wala ba siya yan? may panlaro ni si Alvin. Ipa pala mo sa kanya, Isang Ay, Oo. Ano doon sa Asian Park. Asian Diamond. yung tira? kinukwento.